ang dili tantong bantog nga magtatambag sa radyo. Kuya Helen. Kuya Helen. O karon, ani ana siya. Ani ana. Oh, yes. Yes, mga higala na napatadin ni Karod sa itong tunaman kini ang imong saliran sa luha. Ako rin po ng inyong Kuya Helen, mga higala, o ganiya kita sa kaduang hugna sa atong tulumanon. Hatod ka na ito sa Power Cells Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule, mga higala, toldokan na ito mga sakit. Pag tumar og Power Cells Herbal Capsule, kamo diha mga higala, kitong wala pa kasuway. Palit na karoon ng Power Cells Herbal Capsule aron masuwayan po ninyo ang natagamtaman ako mga higala makanindot sa maing palawas, Di man Power Cells Herbal Capsule mapalit kini sa inyo mga suki ninyong mga butika o mga pharmacy. Kung wala diya sa inyong mga butika o kung wala diya sa inyong mga suki, ang Power Cells balhin mo laing suki. Ay nana nito laing suki. Palit na mo mga higala og Power Cells Herbal Capsule labitang dunay mga gibati diya sa lawas, Kay kung dili mo mamalit mga higala og Power Cells Herbal Capsule, doon na lang ko ilaing i-offer sa inyo nga produkto niya. Kung na problema ka mo sa pagpalubong sa inyong minahal sa kinabuhi nga namatay, nagpakamatay o gipatay, doawan ninyo ang Uncle Malnouris Funeral Homes. Matag silang libreng haircut, cleaning, manicure, pedicure o eyebrow tattoo sa buskay nga presyo. Lungon nga buy one take one, may door na ba? Usap pwede kini mong higdan kay daanan waterbed, labas tanan aircon. O pwede kini mong ilisan kay doon na kini 1 year warranty. Ang pagpasukod libre pero may bayad ang sukdanan. Sure quality kini ginama sa asbestos ug sa stainless nga gi-export gikan sa Japan, Hong Kong, Taiwan, Mars, Jupiter ug Pluto. Makabil ka mo sa promo sa haya matag libreng biskwit panog si Kwate. Ikaw man sa haya mahata kami libreng disco, may DJ pa. Ano na say free demonstration, film showing ug picture taking. Makapili ka mo bisan unsang klases lapida, waterproof ug touchscreen. Usab libreng tour sa bisan asang minteryo para lang sa mga membro ug may mga ID. Ang lubong sosyal, tulo ka porlo na magpuli-puli guyod, ug adunay banda nga mukuyog, ug aduna sa imong sugat. Bababihon kayong ilang mga staff kay sila mga inilang mga GRO. Magunsa ang kwarta kung mamatay na ka. Call Uncle Malnouris Funeral Homes at your nearest outlet nationwide. Promo extended until August 25, 2025 only. Sa Uncle Malnouris Funeral Homes, sosyal ang dating mo. Yung nadungan may gala. Sosyal, tungod kay tulo ka porlo na maguyod-guyod. Guyoron, mandi ay. Wala namin promo. Kay August na to nawala, mahigala. Wala Okay, so muna, timanin ninyo na. Abrihan na ito may gala, kinalangan ta, kanina pa ta nalangan. Abrihan na ito ni Karon. Up! Ay, na nang sulat may gala. Paminawan ninyo. Hindi mo mo dahil lang. Dahil lang good. Hara Sama na. Sama ni. Noon naman nilinikitan. Sama ni. Sama ni ha. Okay? Boy na. Ato na yung basahon mga igala. Giingon din ni sa ato ang sulat karon, no? Giingon din niya. September 3, 2014. Dear Kuya Helen. Helen, maing buntag. Maing buntag po, di manong gabi Kuya, nagpadala ako o sulatan po diha kanimo. Sa pagpamasin, kuya, ikaw makahatag ka nako og maayong panghuna-huna. Tungod kay nasayod ako kuya, nga ikaw usa ka doktora o abogada. Kuya, itago lang ko sa ngalan nga. Itago lang ko sa pangalan nga Erwin. Erwin Jan, kuya.
Erwin John. Kuya, tubong, actually kuya, tubong kuan ko kuya. Tubong Amerika. Nagpuyo ko kuya dito sa may Kansas. Sa may Tornado Alley kuya. Gani, niuli ko diri sa Pilipinas kuya kay napriso manggo ko dito kuya sa Amerika o nag-plead guilty ko. O niya, part kuya sa akong punishment, i-deport ko kuya, makabalik lang ko after 5 years. Murag gila kong girihab. Kuya, abi na ko pagabunta ko sa Pilipinas, mausab ko diri. Wala mang pudi ay kuya, kay otron pudi na ako mga igagaw po sila ni Germs. Grabe po dahil sila kuya. O aran nyo masabtan ang tanan, mao ni mga panghitabo kuya. Right. Hey guys, what's up? Oy! Yeah, guys. Okay. Hey guys, may I have your attention, please? Okay. Gusto na natin welcome karon Adlawa. Now, but today atong gagaw from United States of America, particularly in Kansas City. Ay, nabot karain. Yeah, itong cousin. Cuts, wait lang. Yeah, we do game maging effects there. Okay. Introducing for sa inyo, diri sa itong, what do you call this? Ang sabi tawag din sa inyo sa Filipinas. Reunion. Clan mates. It's a clan, okay? Pagkanato, no other than Erwin. Woo! Thank you guys. Hey! It's an awkward feeling, man. Well, thank you. Hey, bro! Pinsan! Hey, yo, bro! Yo, what's up? Gwapuhan naman ni mo, bro! What? Ang gwapo na kay kabo! Guapo? Yeah, thank you, man. Thank you. Uy, murag, So, what's up? musta man imong buhay Amerika? Of course. We're fine, bro. We're fine. Oh, dire na pagka manghatag og lagim dire sa tuang lugar. I don't know, bro. Siguro, wala, doon na lang kay small punishment nga gihatag sa United States. Oh, lagi. Nya karon dalo na po na mo dire. Agoy I don't ka. think so, bro. Alam ka na nakin, bro. Sir, bro, na may kay chicks there, bro? Ay, daghan kay chicks dire. Bro, ambot lang ganahan pa ka. Oh, really? Tao na to. Sige, Ay, atay pila na ko pila na mo dito si LJ. LJ? Oh, si LJ. Oh, my goodness. Beauty queen of only 18, she had some trouble with her. Kuya Helen, He was on ito akong igagaw na ko nga si Alan, si Alan. to some Ako yung igagaw. else Gani kuya, for miles and miles. siya ako ang kapartner. Abanoban may permi kuya. Siyempre naman ko'y car. I've had Nag-asala may mga antukan ni kuya. many times, but so
Pero I want more. sa kadlaw ni anak ko samtang naginom-inom hapit ko mapikon sa ilahang mga kwan. Day, out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while. If she will be loved. If she will be loved. Tap on my window now. Oh, tagay. Tagay dire. Brad. Oh, na ako bagong pulutan diri, Brad. Guwapo kini. Sabri, Tanawa ni. sabri yung sabri Oh, ablihin. oh wait. Kaila ka na, Brad? What is this? Pulburon. Oh, na pinabagtit yang kuan diri pulburon, pulutan ba? Oh, do you call it polvoron? Yeah, mo. Polvoron. Muna Ano inyo. na Brad kay sa ano? Muna inyo kwan. I'm sorry sa akong Bisaya because diligyo kaya ko ka straight and talk. Gilang kasabot Oh, ba na, Bisaya. Brad? Is it okay? Okay na kana, pre. Okay na. Okay lang, pare. Pero, pre, gwapo kayo mong uyab ba? Uyab, imong uyab ba, pero... Ikaw na may white chicks ng ubana dire. Oh, it's okay. Why? Now daghan mo kwan. Daghan mo uyab. Do you mean every one of you may nanay uyab here? Okay, Brad, namin dahil mga uyab dire, Brad. Sige. Uy, pre. Oh. Ay, nagladap. Yan ang likagod. Gwapo na yan. Tara na ko, gwapo. Yung like what? Ay, nagbitan mo. Sige mga pare. I guess kailangan na ito kailangan na ito inom siguro. Brad, pasensya na ka mga itong mga kauban Oh, na. Bito, okay lang. bulbulon din sila. Sabi, ako pa galing anak ang gwapo. Mauchon. Tingala ba ito? Tingala tayo. Ako, yab na ako. Tulo ka buk. Imo, pre. Ako, upat yun kumuk. Kana, gwapo na ng bayot. Siguro bayot. Uy, pre. Oh. Bahala mo, ha? Sabi ni mga tawanan ni Murag na kaminos man isa. Ikaw na kaminos kibisa ko. Brad. Ay, Brad. Murag na kaminos man ganisa ko na yung... Brad, dapat- Kaminos ka. Ikaw na kaminos Brad, ganisa sa tama kuha na, ni ko. Brad, naman, Brad. Ikaw Ikaw mo ko nag-angin. Ikaw ba? Dahil ko gusto ko na ako ng... I think binurangan ko rin ako. Brad, tama na, Brad. Brad, tama Ha? na. Ano ka naman tao niya? Tama na, Brad. Ha? Di ko ganaan ng... Ano na? Kapanay! Ha? Brad, tama na, Brad. Brad. Priso. Brad, tama na. Tataw, anak! Purbida ka, no? Abi ba na ako ang imong unang uyab? Di naman rin kaputli. Imo kong giilad. Believe me! Ikaw lagi ang akong unang uyab. Ang uban, puro to na ako mga customer. Okay kayo! Helen, mauto kuya, bagong sampa pa lang gani ko kuya diri sa Pilipinas. Kuan kay kuya? Nakita na dahil kong trouble kuya. Nakita na dahil kong trouble. O gani kuya, gidala gid mi dito sa kuan,
Gidala gyud mi dito sa barangay hall. We didn't give it in, 'cause we were raised to see life as fun. Take it if we can. My mother, Oh, sandali. Unang karamihan lang sa inyo. Edo lang ngayon lang ating ang sinusuplong dito sa ating barangay. Anong pangalan ng tisoy nito? Well, sir, I'm Erwin John. Erwin John? Mukhang sinisira mo ang peace and order dito. Ha? Wala, marami kaming peace pero wala bang order. Sinisira mo. Ano bang kasalanan? Ha? Ano bang kasalanan mo? Iyo ko kikulata na. Kap, No, I didn't do that. Hello? You don't do that? Kap, BRB lang muna, Kap. BRB? BRB ka mo? Ano lang, ano bang ginawa mo sa taong ito? Kap, ita ba bang gikulata man ganyan eh? Kining takoy. Kap, I didn't do that. I don't need to do that. Away ako. Oh, tignan mo anong hindi mo ginawa. Tignan mo ang kanyang mukha, nagupi na ang kanyang naong. Kap, you know, Kap, daan man ang gupi pero na ako nang tawa na, Kap. Ganun ba? Sige, ganito na lang ha. Mag-peace na lang kayo, huwag kayong mag-war. Masyado nang magulo sa Middle East. Tapos, pati dito. Ginagawa niyo pa rin magulo. Masyadong mainit yung maulo niyo. And dahil hindi kayo nag-power cells. Tingnan nyo dahil naka-power cells. Hindi ako mainit ang ulo. Hindi mo na mapreso, Kap. Hindi, ano ang sabi mo? Hindi mo na mapreso para... Tumahimik ka dyan, huwag mo akong pangunahan. Pag ako naging mayor. Kasi para sa akin, walang kumpare. Walang kumakumare, kaya tumahimik ka. Tumahimik ka dyan. Huwag kang ganyan. O sige ha, ganun na lang, magpadawad na lang ang isa't isa sa inyo. Dahil ayaw ko ring magkagulo dito, okay? Kisay nagkulatan ni mo di agaw? Kaya kaway, kayang magkanong ilaw. Kulata ko. Kap? I'm sorry. O sa maninita mo di ay? Gikulataw dahil ni aning... asa ba natuhang tawa na? Ikaw ka ng gwapo? Yung kulata. well, miss, actually, wala man ako sila gikulata. It's like, hapit na ako mabunalan ng botelya. Bisa na. Abi ni mo, dili ka mamain ng mangulata din hi. Nga naman, kinsa man ka? Amerikano man ka, ha? Kinsa man ka? Anong kabaw man ka mo Bisaya? Amerikano man ka, unta ka. Gwapo ka, pero... Yun sa ni mo ng kwan. Yun sa ni mo ng naong sa akong igagawang gupi naman kaya na imo pag ginang gigupi. Ano yan, Kap? Miss, what? Ayaw! Ayaw mo ka na, ha? Ayaw! Ginaha mo, ha? Ayaw na lang, go! Hintro nyo ng pag-awa dyan. Ano ba kayo mo bakit nag-awan ba? Problema, mga tao dito. Tingnan ko, nang iba ng pusa si Kap. Kuya Helen? Ako naman hinuoy na kulatahan atong babae, kuya.
Iya ko rito mga igagaw ang akong nakulatahan. Kaya ni kuya, paglagot ko kay gikantsawang ko sa akong mga kuan, sa akong mga igagaw. Nga, mao daw ko no. Ako na daw ko no kulatahan, imbis nga ako bagtik kaayo kuya. Ay, sa ko kuya, kundi lang to siya babae, gani, mo ni tabo kuya. Tuloya, ito eh. Inom. Okay lang kung okay lang kung mo say nahitabo sa ako pero but well, I accept the girl man good siya pero kung hindi pa siya girl ako back in the US. Mate, believe ko si mga brad ba? Back in the US, siguro I think. Isu kag laki pro babae sus nang nimong lago. Uyan ni mga brad. My goodness. It's okay lang bro kay babae mong good siya because you know Philippines wapo kay balaw din sa Pilipinas kung sige basig na yung mga kwan ba na yung mga cans dala mo na kung believe ni mo brad. Ano mo? Ito nangitagan ni mong hubag si mong ulo. May pag-aigos takong ba? Pero I will tell you bro, pag nakita na ko to bro, tanaw na to bro. If I see you again, I don't think so. I don't know. O sa pwede na hong himon bro. Teka ugaw. Teka lagi. Uy, ay agaw, wala palibak daw. Ala ka. Patigaw. Okay, wait. Wala lang gawa. Ilom lang ko gaw. Bahala ka. Dolo na ko Sige daw be. Pagkit ng ilas daw be. Sige daw. Excuse me. What? Unsa na ba gusto nimo ha? American frog? Unsa na ba gusto nimo? Ako American frog ba? What I'm gonna do? Tuya to gawin. Unsa man? Ha? Mubalos ka? Doon na pa kay nerve nga mubalos? Ikaw na gana ang binuang sa kong mga igagaw? Ikaw pag yun ang mukwan? Ikaw pa isog? Ha? Ikaw pa? Well, to tell you miss. Tataw, anak! Uy, nauli man ang akong anak nga laagan. Ma, unsa atong sudan? Nasa lamesa. Pagpili lang. Unsa man ni ma? Buwad sa kabuok? Unsa man akong pilihan ani? Pagpili kung mukaon ka ba o dili. Okay kayo! You give me the peanut butter to my jelly. You give me the butterflies I feel in my belly. You give me the captain and I can be a first mate. You give me the chills that I feel on our first date. You give me the hero and I can be a sidekick. You give me the tear that I cry if we ever split. You give me the rain from the cloud when it's storming. Or you give me the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy you complete me. And in time I know that we'll both see that we're all we need. 'Cause you're the apple to my pie, you're the straw to my berry, you're the smoke to my high, Kuya Helen, and you're the one I wanna marry. Gatong higayuna ko yan. Unsa ba tong higayuna nga ako naman po hinuoy na risbakan pag-usap atong babae kuya? Kaya wala man ko nakabalos. At ang mga igagaw na ko, may akong ipangkulata kuya. Perfect two, yeah. We're the perfect two. Gani kuya, We're the perfect two. Baby, me. di na mawala sa akong babae kuya. Naong ato niya. Tungod kay kaduwa na ko niya makulatahan. You give me the prince and I can be a princess. You give me the sweet tooth, I can be the dentist. You give me the shoes and I can be the laces. You
You give me the heart that I spill on the pages. You give me the vodka and I can be the chaser. You give me the... Oh, alawa. Kamu mga igagaw mo, nag-unay-unay ni noon mo. Yan ako nang lord. Grabe ang bukol ba? Grabe bang pugka, kuan? Oy, Erwin, giyon sa man mo ng baba ng imuang kuan, imong igagaw. I'm sorry. I'm sorry. Okay. I'm sorry. No, I guess that's fine. Okay lang na siya. Sige, try daw kanta o kantabi. Sige, ikaw, try. Ma'am, ngit. Oh, tanawa, di nakakantag bom, ganagit-git. I'm sorry. Katong girl, man ba? Katong girl. Dili siya mawala kung sa akong mind. Kisa man to siya. Ako si LD. What? Nangin ako nila eh. Ay, si LJ ko, no? Na. Amo ang ba? LG? Kilang. Pagitaw na ko siya. Try na ko to pagitaw. Nahon mga ito. No. Kaya lang, magsuot na ako bulletproof. Pagitaw na ko. Excuse me, guys. Sorry, I've never told you all I wanted to say, and now it's too late to hold you. Oh, gipatawag na ako si LJ Derek karon. Naana sa imong atubangan karon, Erwin. O sa may masulti nimo. Kun, Lola, it's like... Ayaw kong istorya, ha? Si LJ mo istorya, ha? What? Say something, dude. Unsa man ka? Okay ba? Mag-angon ka? LJ. Oh, unsa man? Diri tanaw sa ako, diri kay lula nimo. Kining bayanan eh. I'm gonna kick her na later. Oh. Unsa man? Wala masulti? Ay, tingog na diya, oy. Erwin. Unsa may problema nimo? Ano mga kasulti siya, ha? Lola, it's like... Lola? O, unsa man? Unsa man? Sige na, pag ayaw nagsorry. Excuse me for a while. Parang, nisaka kong nervous na. Excuse me, Lola. Lola, excuse me. Ay, nakunsa man eh. Excuse me, Lola. Paita na nervous. Excuse me. Kuya Helen, saka akong nervyos gikan sa tuhod paingon sa tiyang kuya, oy. Lain mo na usay nervyos ka kuya kay maglain imong tiyan. Bukotoy imong tiyang kuya. O di ko nasulti siya kuya. Ani ni anang pagkagabi kuya. Samtang nagigda-igda ako. I can even see his face. She's so beautiful. Grabe. Wala pa na ako ni na feel
back in the States. Gwapa siya kayo. And then, sa may buhaton ako ani para sa ako na. What I'm gonna do? Oh my. Na-feel na ko ibining yung pagpangasuko sa kuwa. Kalagot din sa Coburg. Na-feel kayo na ako ba? Sama na yung morgue na in love mo ko sa kong anime. Sound ko man ako na eh. Oh my. Sama na ako niya. Well. Who's that? Wait. Hi. Oh. You're here? Yeah, I'm here. Well, what are you doing here? Gabi na kayo and what are you doing here? Hindi ako din sulit gabi. What? Ayaw mo kong gitulak sa bed? Di alam ka. Come here. LG? Come here. Naka-Trimax ko karon. Oh. Come here. Oh, LG. I thought kalabang ko nimo. I thought enemy ko nimo. Ikaw pa. Sige, aitot niya. Sige, aitot niya pa. Oh. Pero, LG. Teka, ay, hindi ka istorya. Kaya naka-Trimax ko. LG. Igapsa ko ka rin. Igapsa ko ka rin gabi. All at once there were footsteps by the door. She didn't wanna come. Oh, wow. Igapsa ko, please. Sige, akong bahala. Let me see that. Wow. It's so huge. Oh, really? Do you like it? Yes, of course. Sige na, B. Okay. Oh no. I really like it. More pa, please. More pa. Go. More pa. Go. Uy. Anong kayo mo nag-iwan ng unlan ko diha? Oy. Ha? Unsa ka? Imo mo ko nang gikus-kisa ng unlan diha unsa mo ka? Really? Nagdam ko, no? Grabe. Nagdam ko, ikaw? Gabas? Alat na kayo ka ba? Tama ang ulan ka. Aray! Uy! Aray! Uy! Ako nagitagpa today. Sama mo ka nga. Imo mo kong gipukaw good. Kapalo nga so nice kay kong damgo. Pah! Sa sige na ako gunahuna sa iyahay. Nagdamgo-damgo na hinong ko sa iya, kuya. Kuya. Ako din nabantayan, kuya nga.
Di man gid ay ko kasulti og babae kuya oy. Oh, what happened to you? Ha? Erwin dyan? O sa man doon na kay problema? Bitaw gaw, unsa man do na tay ato na istoryahan gaw? No, wala. Kabalo na ko, di ka kasulti ng babae no. In love ka kay LJ no. Tapos di ka kasulti. Ano na ba kasulti ka? Kagwapo man mo. Gwapo ni mo gaw? Pero grandma, back in the States, dili naman good kayo may magkanang, what do you call that, pangulay tao? Ilahi man tong sa state. Naaman ta sa Pilipinas gaw. That's a problem. Wala may gitudluan na sa school, unsang pagpangulay tao pag court. That's my problem now. Problema gaw, maglisan ka to gaw kay ngano? Maldita to, pero gwapo ka gaw. Sabi ka kasulti. Yeah, second thing is, maldita siya and then kalaban ko niya, so, I don't know. Unsay akong buhatan para mapaselo ko niya. I really don't know. Oh my goodness. Siguro kailangan na ako mabalik sa States. Huwag niya panguyaban ako siya sa Facebook. Bayo. Bakit nga di na mo tuog? Ay, binugo naman na mo, Erwin. Panguyaban dahil mo. I don't know, grandma. I don't know. I don't know, Gyokayo, grandma. Helen, mauna nga ako dako kayong problema karon samtang niya pa ko sa Pilipinas, kuya. Dili ko kasulti sa iya kuya unsaon kay suko pa man siya sa ako. Kuya, unsa man gyud kaha ang angay na kong buhaton, kuya? Unsa gyud kaha ang angay na kong buhaton para sa kuaing para sa kung nagustuhan nga babae, kuya. Saan ako pagpangulitaw, kuya? Suko para ba to siya sa kuha? Kuya, please help me. Tambagi daw ko ninyo ingon nga inyo ang kababayan, kuya, from United States. Unsay buhaton na ako nga pagpangulitaw sa iya ha, ingon nga Pilipino kaayo. Tabangi ko. Inyong magtatampo? Erwin John? Kataw-anak! Mga kabrigada, aniya kita karon dinhi sa Bohol alang sa atong interview sa disadvantage og advantage kung duna kay asawa. Manong, unsay advantage kung duna kay asawa? Kung naa kay asawa, o kinahanglanon nimo si Ja, naada dyan si Ja. Unsa po'y disadvantage kung duna kay asawa? Bisag di na ka, naa Japon si Ja. Ay! Okay kayo!